today. Look, there's so many ano, there's so many dagom-dagom over there. So, pag yan pumunta dito, pag yan nabuo, buntis ka, joke. Pag yan nabuo, ulan talaga dito. Tas, okay lang, para walang init. Mainit naman dito, kaya okay lang. So guys, doon pala yung taga Cebu, taga Libas Vines, nag-camping nung nakaraang araw. I mean, nung nakaraang gabi. So, doon sila natulog, doon sila nagluluto. Tagal naman ng kapatid ko na babae. So, dito na yung kapatid ko. Pala mong giloday. Yung dalawa kong kasama, yung kapatid ko tsaka pamangkin, nandun na. Nauna na sila. So, andito na tayo ngayon sa Wakat. Punta na tayo doon sa payag namin. Sa maliit na bahay. Kung saan doon namin hinay-hay. Hinangir. So, kita nyo naman, ganito yung dagat. Kaya ganito yung dagat. Kasi maraming mga tai-tai dito. Ew, kuliray na. Kuliray na gajud. Alam niyo na kung anong... Hoy! Mahog ko dyan ang silpo. So, pwede tayo maghanap dito ng mga pagkain. Joke. So, kilala niyo ba to? Kilala niyo ba to? Ayon sa mga eksperto, ang matang ito ay galing pa sa mga sinaunang tao. At kaya sila nagkaganito dahil isinumpa sila sa matandang babae na nagngangalang Barbet. Uy, hilaw ko. Kaya yung mata nila is naging ganito kasi may isang dalagang naliligo. Tapos sila ay sumisilip. Nung nalaman ng matandang babae na yung mga taong yun is grabe makasilip, sinumpa sila. Kaya nagkaganito yung mata nila at ngayon, wala na sila. Day. Ha? Ah, biko bag. Okay, so nag-stop muna kami para kumuha ng mga pictures. So, dito pa rin kami ngayon, guys. Naglalakwat siya. So, gusto nyo bang ipapatuloy natin yung kwento about doon sa matang yun? So, ngayon is, wag muna kasi udto na. Sakto na. Malapit na tayong umabot o makaabot sa aming payag. So, kita nyo naman yung dagat. Excited na kaming maligo. Pero, wala kaming mga baon, guys. Wala kaming mga baon. Alam nyo naman yun kasi ang hirap, di ba? Ang hirap maghanap ng pera. So, dapat maligo-ligo lang. Wala kaming tubig, wala kaming pagkain na baon. Kapag inuuhaw kami, sagap lang sa dagat. At iyon ay parat. So, papasok na kami sa mga mala angel, mala diwata. Wow, grabe. Na, oh! Ay, kisa na day. Kisa mo na. Ay, palatan. Dako, naman di ay. Dito day? Dito? Ha? Oh. Lagi! So, maliligo na kami sa aming lugar kung saan maraming tumatawag sa atin ngayon eh. Dahan-dahan lang tayo, baka tayo mahulog. Dahan na tayo sa tulay natin patungo sa aming napakagandang bahay-bahayan. So, guys, di po kayo dapat matakot kasi may mga bato-bato naman dito. May mga rocks, paper, scissors, go. Rocks, paper, scissors, go. Yes. So, ang gilok-gilok. Ang gilok sa ano?
Alam niyo ba yung gilok? Ano, isda. May isda siya. Ang gilok is, may mga kiliti-kiliti sa paa. Kasi maraming kumikit-kit. Ay. Wow, ganda. Tatay ko ang may gawa nito. So, grabe talaga yung mga idea ni Father Deer. Kasi alam nyo, nilagyan niya ng tulay. Nilagyan niya ng tulay para hindi na kami maghirap. Kasi dati doon kami maglalakbay doon. Tapos bigla kang tihalbo, mabasa ka ng pinakalit. Ganda ng Tagalog ko, no? Andito na ako, naligo. So, yun nga. Sali nga! Sit! Sit! Ligo ko mo, basta! Hoy, magbuha ba? Guys, may nakita akong buhok. Buhok ng isang sirena. Siya, guys. Pistola, lagi ng cellphone. Ito. Sabi nila, kapag nakakita ka daw ng ganito, yayaman ka bigla. Pero tingnan natin sa bahay kapag tayo yayaman ba. Hindi to gusto ha, hindi to gusto. Ano ba yan? Ano yung sakayan, Day? Bunga na! Dito daw! Di ba ito yung sakayan? Sarap! Kuha mo, good. Sarap! Bunga na! Uwing isda! Nagting galit ito! Go, ito ka balik isa. Di ba na? Bisag-bisag ako nga! Okay, so we're here. Eh, Ho! Ako na ano? Okay, asa ulang mo. ouch! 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 So dito na tayo sa bahay-bahayan namin. So ito po is So, yeah. gagamitin po namin ito itong malaking foam. Ay! Gagamitin namin to Oh, sa gamitin sa ano. pagtatanim ng guso. Saka Hanggang tisi kay nice. ito rin po, lahat yan. Tapos ito, ito yung gagamitin din natin magtanim ng guso. Dito natin ihihikot. So let's see the view over there. Wow! Wow! Super nice, man! Okay, so naundang sa tagligo kay magud bikibo mo lang oy. So kita niyo naman ang dagat, napakaganda yung dagat. Wala ko ba? So guys, yung auntie ko is nagalit kasi nga may naligo sa payag ito. Ito na payag. May naligo tapos kumain sila ng tudom. Oh, suwaki. Tudom. Waki! Tudom. Waki! Tudom og suwaki. Para di ay. Oh, onya. Hindi nila Uy, Bax, picture sa kato. nilinisan. Katong na cellphone. Dahil, Eh, sino ba naman ang hindi magagalit, di ba? Di Ay, sana ako kung tas sino yung naliligo, sino yung gumagamit dyan. Dapat pag alam mo na makalat, inisin mo kasi, ano mo eh. Ito lang pala yung view. Napakaganda. Bax! Ang totoo, okay lang. Napakaganda ng view. Undan na. Ganda na ka, Bax? Silpi na gani, me! Undang! Gane! Gani, me! Gana ang dyan. Uy! Kapatay na, sabong no. So guys, hanggang doon lang po yung video natin kasi parang nawawala na ng gana yung mga kasama kong naliligo. Kaya sana po hindi nyo po kalimutang mag-subscribe, mag-like, mag-comment sa aking YouTube channel. Bye-bye!